Lumabas ang nating phone 1, hindi pa kaya ang budget. Nating phone 2, hindi pa kaya ang budget. Ngayon, na may bagong labas ang nating, ito yung phone 2A, siguro naman, kayang-kaya na ng budget to. Pag-usapan natin to, kaya huwag na natin patagalin pa. Let's do this! What's up guys, sa nga pala si Poy and welcome back sa channel. Again, maraming salamat Digital Walker sa pagpapadala nitong Phone 2A. Alright, so simulan na natin agad guys sa presyo nitong uh, nating Phone 2A. Kasi nga, uh, gaya na ng sinabi ko kanina sa intro, uh, Phone 1 and Phone 2 is medyo medyo a bit pricey sila no pero this time guys naglabas sila ng more budget friendly na phone upon checking sa website ng Digital Walker ang price nitong nothing uh, nating phone 2A sa kanila yung eight uh, 8 to 8 variant is 18,990 pesos and then itong unit na nasa akin ngayon guys 12,256 20,990 pesos naman available siya sa black itong kulay na to at sa color white or milk. Pwede na natin mabili sa kanilang website, sa kanilang Lazada and uh, Shopee store and of course uh, sa mga physical store malapit sa inyo. Nung may lumabas sa teaser or parang leak para dito sa nating phone 2A, ang pagkakaakala ko wala siyang glyph interface or yung ilaw dito sa likod. Pero namanage manage pa rin nilang lagyan dito guys. Pero of course syempre hindi na ganun kadami tulad ng sa phone 1 and 2. Kasi nga ang target nila is yung mas murang phone. So mamaya pag-usapan pa natin yung feature na to. Pero for now, pag-usapan natin guys yung design nito. Kasi ah... Uh medyo talagang may pagkakaiba siya doon sa phone 1 and 2. Unang-una sa lahat guys, meron siyang unibody design, no? Uh, kung baga parang magkadikit yung, yung camera module niya sa mismong back panel. And then kung mapapansin natin dito, nasa gitna na yung camera niya instead of uh, nasa may corner siya. Na-achieve na naman ng natin dito yung dun sa previous generation nito na meron tayong uh, transparent design no? sa back panel. Na hanggang ngayon, na-appreciate ko pa rin yung ganitong classing concept nila. Na-appreciate ko din dito yung pagkakaroon niya ng matte finish sa frame nito, no which is nag-contrast naman sa medyo glossy or parang uh, glass type na back panel niya very comfortable hawakan maganda yung grip niya kahit isang kamay hindi ako nahihirapang gamitin at yun nga dahil matte finish siya uh, iwas tayo sa fingerprint dito plastic yung material na ginamit dito pati sa back panel nito na mukhang glass at uh, of course yung kanyang frame pero ang maganda dito meron siyang naka installed na screen protector and then uh, ip54 rating na siya meaning guys sa mga alikabok sa mga talsik ng tubig maulan ay hindi agad papasok dito sa phone. Uh, isang bagay na kailangan nyo din matandaan guys, uh, meron siyang dalawang nano SIM tray. Wala tayong micro SD card slot. Medyo mag-isip kayo kung alin sa dalawa yung pipiliin yung variant. Doon ba sa 128 or itong 256. Kayo kasi nakakaalam yun eh. So, search your heart. Wow, <laughs> search your heart. Isipin nyo muna kung, ano, kung para sa inyo gagamitin itong phone na to. Kung pang ano lang naman, na uh, Facebook, ganyan, panonood lang, hindi nyo kailangan ng mataas ng storage for games or sa pag take ng photos and videos. Doon tayo sa base variant nito para mas makatipid pa tayo, di ba? Pero anyway, tuloy na tayo. Ah, uh, nung una pala, guys, akala ko isa lang yung speaker nito, no? Pero nung nagtry ako manood sa YouTube, biglang may biglang may tumunog dito sa may ano niya, sa may earpiece niya. So, dual stereo speaker siya, guys. At uh, nagustuhan ko naman yung audio quality niya. Ito pa rin ko na lang sa inyo. Okay, so max volume to, guys. Uh, yung microphone nandito, so medyo itututok ko dito and here's it. narinig nyo naman, meron siyang bass, mar ma yung bass niya. Pero for me, parang nasa treble side siya, medyo matining sa may bandang mids and highs. Pero yun nga, gaya na sinabi ko, clear siya at maganda yung, uh, yung tunog ng speaker nito. Speaking of speaker, syempre mas ma-enjoy natin yung uh, panunood kung maganda yung tunog at the same time maganda ang display. So para dito guys, sa uh... Uh, Nothing Phone 2a, meron siyang 6.7-inch flat AMOLED display na may 120Hz adaptive refresh rate, 240Hz na touch sampling rate, 10-bit yung kanyang color depth, meron siyang 1.7 billion colors, 700 yung typical brightness nito at umaabot hanggang uh, 1300 nits peak brightness na sobrang useful kapag uh, ginagamit natin siya sa labas. Wala akong masabi sa display nito guys, napakaganda, symmetric yung kanyang bezels no, meaning pantay-pantay uh, lahat, wala tayong makikitang chin or medyo mas makapal yung sa may sides. So lahat pantay-pantay which is mas maganda yung viewing experience. Naka Widevine L1 na rin siya guys, so makakapanood tayo ng HD content sa Netflix and other streaming platform. So kung may kayo manood, babad kayo sa mga series. Sobrang may enjoy nyo siya dito kasi maliwanag, clear, at yun nga, meron siyang vibrant colors sa display. So display settings ito, meron tayong adaptive brightness. Pwede natin palitan yung kulay niya to alive or yung pinakamatingkad na kulay, vibrant color or standard or parang close to real life yung itsura. And then pwede rin natin palitan yung color temperature ng, ng display nito to warm or sa may cooler tone. Sa refresh rate naman, adaptive siya. So depende sa ginagawa natin, nag-iiba-iba yung refresh rate niya. Pero pwede pa rin natin siyang ilagay sa high or yung pinaka-max settings niya which is yung 100%. 20 Hz or dun sa standard 60 Hz para talaga mas makatipid tayo sa battery. Ako lagi ko lang ino dito guys yung dynamic mode niya or yung adaptive no para smooth pa rin siya at the same time nakakatipid tayo sa battery. Ang maganda pa dito sa display niya ay supported siya ng HDR. Chineck ko sa YouTube guys, uh working siya no at uh, talagang sobrang ganda ng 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 color no kapag nanonood tayo. Now, pag-usapan na natin yung mga bagay na unique dito sa Nothing phone 2A no, pagdating sa software. At unahin na natin dyan guys, yung kanyang user interface. Ito talaga yung na-appreciate ko. Ito talaga yung talagang masasabi kong nasa top one siya for me ha. Pati dito sa S23 Ultra ko, ginaya ko yung UI niya. Hindi naman masyadong ginaya pero yung concept ng pagiging parang monochrome na simple pero magandang tignan. Sobrang kakaiba talaga yung experience. Maging sa animation, yung mga simple touch tulad ng kapag uh, on natin yung phone or pinapatay kapag nag uh, na fingerprint scan tayo alam niyo yon kung saan natin pinipindot yung screen dun siya unti-unting nag-open may mga customizations na pwede natin kalikotin dito like uh, sa wallpaper guys meron siyang tinatawag na wallpaper studio kung saan mag-generate siya ng, ng new at hindi pa natin nakikita na wallpaper na kahit saan i-generate niya para yun yung pwede natin gamitin. And then, meron din silang dinagdag dito na effect which is yung atmosphere effect. Ito, parang nag-blur siya or meron siyang parang greeny effect no sa wallpaper and yung kanilang glass effect. Sa home screen, marami tayong pwedeng pagpilian na widgets and then yung folder, pwede natin ibahin yung animation nito na kapag nag-open. Pwede rin natin siyang lagyan ng cover. Yung mga icon sa home screen, pwede natin i which is yung isa din sa paborito ko dito sa phone 2A no. Pwede natin siyang i -resize. For example, ito yung pinakapaborito nating apps or ito yung madalas natin ginagamit or nilalarong game dito sa phone. So, pwede natin siyang i para mas accessible siya at mas madali siyang Dutin. Yung mga ganong maliliit na bagay, eh, for me, talagang na-appreciate ko. So yun guys, kung gusto nyo maka-experience ng kakaibang user interface, uh, software na reliable at stable, sobrang linis na animation, transition, and overall UI, this is the best time guys para matarayin nyo na yung nating OS dito sa Phone 2a. Kasi nga, budget-friendly na siya. Pangalawang unique na meron dito sa Phone 2a, of course, yung kanyang glyph lights Alam ko na napansin nyo na, na hindi siya ganun kasing dami nung dun sa last generation nito dito sa Phone 2A kasi guys meron na lang tayo ditong tatlong glyph lights Andiyan pa rin yung pag-sync ng ringtones doon sa effect dito sa glyph lights Meron pa rin tayo ditong uh, visual countdown ng uh, glyph timer no kapag uh, uh, meron tayong sinet na timer eh nakadepende siya kung gaano siya kahaba at doon nababawasan yung ilaw. Meron pa rin itong composer, meron itong uh, volume indicator kung gaano nakalakas yung phone nang hindi nakatingin sa screen. Andito dito pa rin yung glyph progress. Ito yung uh, kapag uh, for example sa Uber no, sana magkaroon na tayo ng Grab dito no para mas may enjoy natin yung paggamit ng Glyph lights sa likod. Ito yung uh, from point A to B makikita natin dito kung gaano nakalayo or gaano nakalapit yung driver papunta sa atin. Meron din siyang music visualization kung sa kapag nagpapatugtog tayo sa phone, sumasabay yung ilaw dito sa likod. So yun, gaya nga ng sinabi ko kanina guys, kahit na binawasan nila yung ilaw dito sa likod, very functional pa rin guys yung tatlong to no, uh, na magagamit natin. And actually, itong nakasindi ngayon nasa camera side. ba? Diba? Pwede natin gamitin yung, yung glyph light nito sa likod sa camera. Speaking of camera naman, dito sa nating phone 2A, meron tayong 50 megapixel na main camera na may OIS at meron siyang kasamang 50 megapixel del na ultra wide camera And then 32 megapixel naman yung dito sa harap. For me very capable pwedeng ipanglaban yung uh, camera nitong nating phone 2A no. Nagustuhan ko yung mga photos na nakuha ko daylight kahit sa low light guys uh, pwedeng pwede. Hindi siya masyadong nahirapan sa pagkuha ng picture dahil nga meron din siyang OIS. Front camera is okay din naman para sa akin. Uh, nagustuhan ko din naman yung mga pictures na nakuha ko dito mga selfies. Ito yung sample video recording guys dito sa nating phone 2A. So I'm shooting uh, 4K 30 FPS. Ayan. Then pwede natin siyang i-times 2. Hanggang times 10. Ang maganda dito guys, pati sa ultra wide niya, pwede tayong mag-shoot ng 4K. naman, guys, yung sa front camera niya. Ayan. 1080p 30fps yung pinakasagad na format nito. Ano sa palagay nyo, guys? Kumusta yung camera performance nitong nating phone 2A? Comment down below. Pag-usapan natin yan. And lastly, guys, kumusta yung performance nitong nating phone 2A? So, para sa akin, guys, uh, wala ko masabi sa sa pagbe-browse no sa pagna-navigate sa paggamit sa phone very stable yung yung OS nga gaya na ng sinabi ko kanina And then, sinamahan pa ito ng MediaTek Dimensity 7200 Pro na 4 nanometer chipset. And then, yun nga, meron tayong 8128 at 12256 variant na available. 5,000 mAh yung battery niya and then supported siya ng 45 watts na fast charging. Future proof na rin itong nating phone 2A kasi binigyan nila tayo ng 3 years of uh, Android updates at uh, 4 years of security patches. So, kung plano mo itong bilhin for long term use, eh okay lang kasi hindi ka naman mabibitin sa performance kahit ilang years mo na siyang gagamitin. Speaking of performance, ito pala yung gameplay natin sa COD Mobile at Genshin Impact. Basically that's it guys for today's video. Ito po ang nating Phone 2A na again available na po sa Digital Walker. Sobrang ganda, sobrang galing, sobrang balance nung pagkakagawa dito sa phone na to. Pinaka nagustuhan ko talaga dito guys yung kanilang uh, software experience na talagang matindi. And then yun nga kung nagsawa na tayo sa mga paulit-ulit na design ng phone, eh maaasahan itong nating no kahit na may ilabas sila na, na panibagong phone. For me guys, meron at meron silang babaguhin sa design. Tulad na lang nitong nating phone 2A na talagang binago nila no. Iniba nila yung yung design niya para alam yun medyo ma-refresh -ma tayo. Display is very good, camera is okay. And then, uh, performance, pwede siya for day-to-day -day use. And gaming, pwede pwede naman. Nakita nyo naman kanina yung gameplay natin. So, yun lang naman. If decided na kayo bumili nitong nating phone 2A, uh, yung official link nito sa Digital Walker, guys, nilagay ko na dyan sa description box para hindi na kayo maghanap ng iba. Ganyan naman kayo eh. Ha? Anyway, yun lamang po. Hanggang dito muna sa ngayon. Ako nga pala si Poy, Unboxing Anything Just For You. Nice! So